So ayan mga kauray, panibagong vlog tayo. Asintadahan namin to. Ito po asintadahan namin hanggang dito. At magiging buhos po to. So magiging ano siya, yung base na magiging buhos dito. At dun sa kabila, ganun din po asintadahan namin. So magpapahalo tayo. Ayan si Albert, magsasako na ang buhangin. Ayos pala to si Albert eh. May ano talaga dito ah. Tilo. May Tilo San Roque. Pang highlights yan. 25-32. Sulit. 40. Di 30 sampo. Hindi naman puno isa na. Oo, pinagasan ko pa kung nilagyan na tayo. Yan. Nakamang mo na. Ganahan nagdaak. Maray mo lang yung mga natasali sa nai niya. Peskes, padanin nyo naghanap buhay. Nakakaraot. Bakit yan, Bibit? Malaglag ka. Tingin ko, Tita Daday yung cellphone mo. Tita Daday, bigyan mo may tantan yung cellphone ko. Para di magkasaway. Dito sa loob. Ano ba yan? Hindi ko alam yung ano kasi. Minsan kay ano. Hindi ko baka ano. Kung ano mo yatot? Kailangan. Natong ko na lang. Hindi na muna ako magpunod doon. Kaya ko lumunod ah. Pwede na. Kaya ko lumunod. Bert, kanyari di mo isa. Sige mo na profile mo. Wait lang, Bert. Ay, naka-on na. Hindi ko na lang ni, ano, ni Gatcho. Ay. Hi, Ken. Say hi. Hi. Oh, yung alis ng Manila, di naman natutuloy. Papasok na. Go. Papasok na sa loob. Excuse me. Ang galing. Ang galing mo talaga. Ang galing. Ang galing mo talaga. Tanggal mo na kay nanay mo. Halika na nak, nag-vlog. Yung tanggal mo kay mami. Kay mami mo lang patanggalin na kay mami. Mami, tanggal mo na yung diaper niya. Ang galing. Galing kong sumayaw. Pagkat pa natin. Meron. Hindi na ba sa libin mo malibig? Ano masasabi mo dyan? May tubig pa ang ano doon? Drum. Yung drum? Wala. Magpapatubig ako. Uday. Magano ako ng tubig. Kasi gagang taon na ba ito? Nakaon yan. Basta nakaano ng accurate yung gagawin na siya. Paano to? Pindutin mo lang yung button sa taas. Baba. Ay, matulog tayo.
Ni Kuya Albert. Pwede ka pala mag-labor. Ang kalahatan yun. Chef na, labor pa. Ayos ah. May kasama pang ano. May ibang pa rin kami. Hindi nakikita ang mukha. Hindi nakikita ang mukha. Kuya Albert. Kuya Albert. Albert. Pangatlo. Hintay na naman. Hello yun. Kasi kailangan dito. Meron na tayo. Nagalaw na naman daw. Jimwell, nahihila na Jimwell kasi doon sila nagtatrabaho. May isang saksakan na extension na.
Nagsuman, ano dito, tawag dito, dinukay sa muya. Hindi talaga mag-edit eh. Pag may tanaluan talaga na. Nabulas-bulan. Baka may tabo. Hello. Albert. Hello. Meron ka ng ano ah. Minton doon, huwag na ulit kayo magpakasyon. Ha? Huwag na ulit kayo magpakasyon. Para may para po. Kaya nga eh.
Ha? Pag alam niya yung uulam eh. Ang layo-layo pa, mag-iimpakin na ba ako? Ukidong! Pa doon, yung ginawang tungko. Sabi doon. Dito. Ginawang tungko, pag mo to. Ang dito. Ano ba yan? Dito, bawasan na yata. Ha? Nalaglag dito. Ha? Nalaglag dito. Kasi ganyan, tapos na pinituan ito. Pagka nagyan sa ilalim. Ayaw mo yan. Gusto mo picturean ko pa. Isum ko pa. Meron ko ng tubig. Tapos na yung isa. Oh. Sira na lapa! Kal na kamo! Akit mo labing yung puso ng iyak mo. Tibok ng puso mo. Mabuti at nalaman ko. Pampagod vibes yan.
Gwapo man ako sa camera. Gwapo man ka. Ang mon baga. Tahu man baga. Tahu. Ako na kong buhay. O, isang ko nga nilalawagan mo. Tayo mabay kung gwapo ka. Paano mo nalaman kung gwapo ka? Tayo mo isang mukha mo. O, kumanta ka na muna, Jubit Valdivino. Kanta ni Jubit Valdivino. Akit ko labiyo kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti at nalaman ko. Para kanina yun? Matindi. Matindi ang helper niyo. May talent. May talent. Mabagal. May electric pa naman pala. Ito naman ang biyan natin. Tadi pa ako nakalimit kakatin. Bakit? Di naman makikita yung puko ha. Sana all, may taga-video ako. Yeah, pwede naman. Sa tuwing pupunta ka ng bato, sama mo ko. Bakal? Ha? Ni? Oh. Ikaw na, bit, umakit, bit. Eh, Huwag na si tatay. ay bakal. Huwag na si tatay. Martilyo tayo. Rider. Hit lang tayo. Ay! Oh, kamay mo tayo.
Tol-tol. No. May butas pa dyan? Sige mo na. Magpulot. Hindi na mapagtay. Hindi na mabaon. Ha? Hindi na mabaon. Hindi daw tayo. Pwede yan. Siminto na lang natin. Kakaya dyan ng siminto. Okay na? Oo. Kasi bilis talaga mag-alok. Sing, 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 but it's telling it to me. Nadadali. Oo, mga... Bibang store. Aling Bibang store. May utang na si Albert. Pang-ulam. May utang na ng ano. Alak. Akalang puntang alak. King na lang. Yung doon sa kabila, Ay, ito yung haloblok yun. sa kabila. Doon sa talokong doon. Ay may ano na yun, may binaan na doon. Sa bahay sa akin. Pero ba doon?
Sakto na to, dalawa. Yung. Sapato po baga. Ilang minuto na, Bibang? Ha? Ilang minuto na? 8. Patay-patayin mo. Tapos